Welcome back, mga Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay nga po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinapaliwanag ko at sinasabi ko lagi, mga kaldab, ka patungkol po kay Alden, kay Main, at kay Congressman. Well, bago ta, unahin po muna natin itong Family of Two. Mga medyo sabi ko nga po sa inyo, ang dami pong kalaban, di po ba? Halos karamihan po, may kanya-kanyang promotion, may kanya-kanyang ganap, di po ba? Malaking hamon nga po ito, kina Alden Richards at kay Sharon Cuneta. Sabi ko nga po sa inyo, dito naman po kasi, ang... Laban lang po rito mga ka-Aldab, yung maging best actor, Best Actress, di po ba? Yung makakuha ka ng award na kunsaan nga po, for the record lang po, first time ni Alden Richards na kumbaga sasali sa ganito. Sa Metro Manila Pimp Festival. Well, correct me if I'm wrong ha, kung mali yung source natin. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga update po din tayo na kumbaga nire-respeto ko na lang po. Di po ba? Sabi ko nga po sa channel ko, correct me if I'm wrong. Kasi kung mananalo Best Actor dito si Alden Richards talagang ito na po siguro yung pinakaasam-asam po niya ito na po siguro yung masasabi natin na pinakahihintay niya real to kaya nga po daw niya tinanggap itong family of two at ang katambal nga po niya eh, si Madam Sharon Coneta di po ba sa pagsakitaan hindi na nila ini-expect yan eh kasi alam nila na marami nga pong kalaban. Mahati po talaga ang benta ng tiket at hindi lang naman po isa ang panonoodin nila. Sampu po ang maglalaban-laban. Kumbaga pa magsisimula sa mga comedy, drama, action, horror. Ang dami, ang dami pong mga pagpipilian. Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung pinag-uusapan, kung ano lang po yung trending, eh malalaman nyo naman po agad-agad yan dito. Ba isa po sa kagandahan po ni Mr. Destiny ang pagbibigay nga po ng mga update lalo na po sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Yung mga nababasa po, napapanood, napapakinggan, relax lang po kayo. Magpo po kayong padadala lalo na nga po sa mga sinasabi at pahayag po ng iba. Ako naman po pagdating sa mga update, hindi tayo nagpapahuli at never naman po tayong nag nagpapatalo lalo na po sa mga basher di po ba kaya nga po guilty sila lagi kapag ako nagbibigay ng update especially kila Mengay at kay Tisoy pero bago tayo pumunta sa ating pinaka topic eh, kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal po kila Mengay at Tisoy tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga sinyot. Remind ko lang po ah, sa mga sinasabi ni Jose, Wally, Paulo, Alan, TBJ. Bakit hindi po nga nila ma-mention-mention si congressman Arjo. Hindi nila, kumbaga, maipresinta. Totoo naman po yung sinasabi ng ilang netizen na, kumbaga, hindi daw po talaga pinapakilala sa EAT si congressman Arjo. Hindi nga po raw binabate o pinag-uusapan kahit ilang minuto lang ang buhay ni Mengay bilang may asawa. Totoo naman po yung sinasabi ko eh. Totoo naman po yung mga nagiging reaksyon ng live sa EAT ang dami ng dumaan na pinag-usapan si congressman pero hindi ito pinag-usapan kung ano nga po ba ang pagbabago sa buhay may asawa. Hindi po ba? Walang yung mga biro-biro na talagang matatawa ka. Hindi po ba? Gaya nga po ni Henyo Master Joey De Leon. Alam mo nyo, tuwang-tuwa ako rito sa mga nagkukomento na kumbaga, eto senaryo lang. Kumbaga, sinabi lang ito ng mga taong kumbaga live na bakit hindi daw po mabiro ni Henyo Master Joey De Leon na si Menga malapit na yan baka bukas sa makalawa may daladala ng pakwan niya <laughs> di po ba yung tipong ganon habang ang topic ay si Congressman Arjo di po ba bakit hindi nga po mabati ni Ila kung anong feeling ng may asawa Menga anong feeling na ikaw yung inaasikaso o ikaw yung nag-aasikaso di po ba anong feeling ng pag uwi mo, may ano, sino nga ba yung nagluluto sa inyo? Sino nga, anong klaseng luto nga po ba yung, yung tipong, tipo ba? Para pakiligin din niya yung mga army at mga main fanatics. Pero wala eh, di po ba? Totoo naman po yung sinasabi ko, wala po talagang ganon. Di po ba? Tapos si Alan K, alam natin, laging ano yan. Di po ba? Laging nagre-react yan, lalo na po pagdating sa mga ganyan. kung dami na namang kinikilig. Di po ba? Tapos ang daming sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny may mga bagay-bagay nga po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. May mga bagay-bagay po na kung titignan naman po ninyo at susuriin ang social media marami rin po talaga yung iba na nagre-react marami rin po iba na sinasabing may punto naman yung sinasabi ni Mr. Destiny kasi ilang buwan ng kasal si Mengay at si Congressman pero never itong pinag-uusapan. Never itong naging topic man lang kahit isang segment lang. Hindi po ba? Wala eh. eh sinasabi ko lang po yung totoo. Nawala't at nawala na si Zombie. Pero si Congressman Arjo at si Mengay never pong pinag-usapan sa barangay. Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Hindi po ba? Tapos ngayon, yung kalye serye o yung serye-serye nga po ng AI family na kumbaga pinag-uusapan. Yun naman po yun yung pamilya nunal. Wala naman pong iba Hindi po ba pamilya nunal, x, mga, kalye, mga lola sa kalye serye, same din po. Hindi po ba? Kaya nga po, affected sila kapag sinasabi natin. Yung, ano lang yan, parang kalye serye din yan ba? Sabi ko nga po sa inyo, may kanya-kanya tayong opinion. May kanya-kanya tayong pananaw. Depende na lang po yan sa mga taong dumadaan sa channel natin. Galit sila kapag ako nagbibigay ng update. Galit sila kapag tayo nagbibigay ng ganap. Gaya nga po ng Quintas. Di po ba tama naman po tayo? Kung pendant non cross. Di po ba? na lagi niyang suot-suot yun. Siyempre, hindi uhubarin yun ni Alden Richard. Sabi nga po ng mga matatanda, pananggalang daw po yun Sama sa masasamang mangyayari, magaganap, mabibigyan ka ng proteksyon. Di po ba? Totoo naman po yung sinasabi ko. Kaya nga po maraming sumasang-ayon ng mga mamis, mga titas, mga senior sa so, sinasabi ko. Di po ba? Hindi naman ako namimilit na, na oo oh, ano kayo, kampihan nyo ko, lahat ng mga popul pabor gawin nyo. Hindi po ba? Hindi naman po tayo namimilit sa mga ganyan. Kasi alam po natin na sa bawat sinasabi ko, may mga taong makaka-relate May mga tao magsasabi, oh, Mr. Destiny, tama ka. Kapag ang isang kwintas, lalo't lalo na binigay sa'yo, tapos may pendant siya ng krus, hindi mo siya uhubarin. Kahit sabihin na natin may commercial, TV commercial, di po ba? Kaya nga po nagtatanong, bakit nga po ba niya tinatanggal? Kasi nga po mga kaaldab, kapag ka TV commercial, nagla-live po kayo o naggumawa siya ng commercial, eh marami po makakita. Halos buong mundo po may kita yung kasi advertise, lahat promotion. Kaya lang naman po pinapakita ni Alden niya sa mga event niya. Alam niya kung konti lang yung makakita. Alam niya yung mga fans niya lang po yung makakakita at makaka-relate. Hindi po ba? Totoo naman po eh. Kasi hindi ka naman pupunta at panonood ng sine kung hindi mo gusto si Alden Richards eh. Kung hindi ka niya fans eh. Di po ba? Kaya nga po yun ang pagkakaiba ng sinasabi ko. Katulad ng mga dra ng tele teleserye ni Alden, taping ni Alden sa Battle of Judge. Hindi niya talaga sinusot kasi once na makita nga po yun, eh talagang Pero kung mga event-event lang, alam ni Alden na pupunta lang sa kanya yung talagang nagmamahal. Hindi naman pupunta yung pants ng ibang tao. Hindi po ba? Gaya nga po ng pelikula nila, hindi naman pupunta yung para kay Main Mendoza. Hindi naman pupunta yung para sa ano, hindi po ba? Pupunta yon para kay Alden. Kaya alam ni Alden na mga pants niya lang ang may karapatang makakita ng kwintas na suot niya. Well, ang gandito na lang po yung updates natin. Ha? Kaya kung gusto ko pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo. Dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.